media plays an important role in today's society because it engages learners, aids the retention of knowledge, motivates interest in the subject matter, and illustrates the relevance of many concepts. That is why I strongly support this Project WISH because I believe it is the best way to reach out our learners. Good day, boys and girls! Mom Senya here. And what time is it? It's English time. Tara na! Mag-aral tayo at matuto sa bagong kasanayan at kaalaman kung saan ang edukasyon ay hindi lamang pantahanan, kundi pangkabuhayan pa. Halina! Ating tuklasin ang makabagong mundo ng ICT 5. Maupo ng maayos, tumahimik, makinig at ituon ang atensyon sa akin at sa ating aralin. Bago ang lahat, maaari nyo bang kunin ang inyong panulat, ang inyong papel, at self-learning modules upang maisulat nyo ang mga mahahalagang impormasyon? Inalala natin ang iba't ibang selebrasyon sa Pilipinas. Ito ay ang mga sumusunod. Una ay ang Pasko. Now, I know that everybody is ready. So let's start with a guessing game. I know you are all familiar with this game. 4 picks, 1 word. The more we learn together, the more we learn together, the happier. Sadiin si tatay, ari ako, kamusta ka sa bunga adlaw, maayuman. Magandang umaga, magandang umaga, kamusta ka? Sino ang wala pa, sino ang wala pa, ilan ba sila? Subong na adlaw pagkatunan naton ang mga nagabulig sa komunidad. Sino-sino ang mga init? Tagaan ka kamo sa mga halimbawa. Una, doktor. Ang doktor makita sa ospital o kung sa klinik. So, naitalaan niyo ba ng mga bata kung sa diin sila makadto? Palayan, simbahan, peryahan, ospital, eskwelahan, tindahan, mga ano siya? Struktura. Okay, mga struktura. Grupo sa face mask. O Aileen, grupo sa Face shield. Ari sa ako natubang, may kahon ako diri. Amo ini kuno nga akon nga magic box. May ino dini kag inyo pakton nga kwaon kong isa kag inyo nga pakton. Ano ini? Yes, dahon. Sa ating pagpatuloy, meron akong ipapakitang mga salita sa inyo at hulaan nyo kung ano ito. Tama! Ang salita ay mental. At nakita niyo ba yung nasa likuran ng monumento ni Dr. Rizal? Yun ang simbahan ng San Jose. Yung tinatawag nila San Jose Parish Church. Laging tandaan ang pagpapamalas ng pagkamalikhain sa mga talentong bigay ng Diyos ay maaaring ipakita sa maraming paraan. Letter S, we have share ideas. Now let us discuss the different diseases or sickness that we can get from exposure to decaying material. 300 times 30. What is the answer? 9,000, ma'am. Very good. It's 9,000. Ito ay isang pagmamahal sa bayan. Ito ang una nating tungkulin, ang pagmamahal sa bayan. Naku! Nakakatakot naman! May kinuha na namang pasyente na nag-positive ng COVID sa kabilang barangay. Anong pangusap ito? Padamdam, ma'am. Tama! Pupils reads along silently. Who is our subject? Pupils. Pupils. Videos create a more engaging sensory experience than using print materials alone.
in our country. What's the whole word? Yes. Yes, we are suffering.